Sang talakayan, dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Makakasama po natin ngayong umaga po ang election supervisor po ng Dagupan, Attorney Michael Frank Sarmiento. Pabati mo na po natin po ngayong umaga. Attorney, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay. Ay, magandang umaga po, Sir Mark, at magandang umaga din po sa ating mga masugid na taga-subaybay at tagapakinig. Apo, maraming salamat po. At diretso na po tayo bago mag-flag ceremony kayo, Attorney. Ano po yung pangunahin pong dahilan, Attorney po, kung bakit po pansamantala na sinuspindi po ngayon yung processing po at issuance po ng voters certificate ngayong Lunes po, Attorney? Yeah, matatandaan ho natin na ngayong araw din ho yung huling araw ng pagpaparehistro upang kayo ay makaboto sa darating na barangay and SK elections. Now, upang ma-concentrate natin yung activity natin sa registration, kaya minabuti ho ng central office na suspindihin muna pansamantala ngayong araw din yung pag-i-issue ng voter certification. So ulitin ko ho, wala ho kaming i-release na tatanggapin na request for voter certification ngayong araw. Subalit magbabalik din naman po ito simula bukas. Okay. So hintay lang po sila hanggang bukas po, Attorney. Yes po, kasi ang pangunahing activity talaga natin ngayong araw is to accommodate all last-minute registrants. Opo. Pero para po ano po dito malinawan po yung ating pong mga botante, ano po ba yung inyo pong advice po sa kanila para maiwasan po yung kalituhan po at masiguro yung maayos po na pagpoproseso po ng kanilang pagkuha po dito, at the same time yung pong pag-ano po dito, no, pagpaparegister po sa huling araw po ng ating pong voters registration para sa BSKE 2026. Opo. Dito po sa lungsod ng Dagupan, kami po ay nasa Nepo Mall upang tumanggap po ng mga magpaparehistro. Ang issuance naman po kasi ng voter certification ay dito sa tanggapan ng COMELEC sa City Hall. Mm-hmm. Subalit lahat po ng personnel ng COMELEC Dagupan ay i-deploy natin sa Nepo Mall. So yan po yung dahilan bakit po isususpindi rin natin yung pag-i-issue ng voter certification sa City Hall. Apo, pero kung sakali po may mga botante po na pipiliin na pupunta ng COMELEC office malapit po dyan po sa downtown, pwede rin po ba doon magpa-register o talagang dyan po sa Nepo Mall po muna ngayon lahat? Ang venue lang ho natin ng pagpaparehistro ngayong huling araw ay sa Nepo Mall ho. Minabuti ho natin na ilipat ho yung registration venue dahil nga ho yung tanggapan natin sa COMELEC Dagupan ay medyo may kasikipan at nasa second floor. And we decided to transfer it to Nepo Mall para mas makapag-accommodate po tayo ng malaking crowd. Sa ano po ba yung parang karaniwan po natin na concern o problema talaga na naitatala po ng COMELEC, hindi lang sa Dagupan kundi sa buong Pilipinas, Attorney, lalo po ngayong marami po nga habol po sa last day of registration? Yan nga po, ang medyo challenging kasi sa amin is yung to maintain peace and order during the last day of registration, kasi inaasahan naman natin na talagang ma-influx ng mga huling magpaparehistro. Base ho yan sa mga nakaraang registration period. So nakipag-ugnayan na rin ho tayo sa ating kapulisan at siyempre pati doon sa security personnel na meron ho sa loob ng Nepo Mall upang sa gayon samahan, i-assist ho tayo sa pag-maintain ng kaayusan sa haba ng pila ng registration. Pero dito po sa ano po natin, Attorney, yung pong pagpaparegister, di ba, meron pa pong proseso po yan para sa pag-validate po talaga at final po na listahan na ilalabas po ang COMELEC pagkatapos po magdesisyon ng NBank dito po sa mga nagpa-register. Yeah, tama po. Ito po, yung isinasagawa natin is tumatanggap pa lamang ho tayo ng application. So, kailangan nyo mag-accomplish ng form. So, i-interviewin ho kayo and then kukunin yung biometrics. Now, after ho natin may process yung application, siyempre, isasangguni pa ho natin yan sa Election Registration Board kung aaprobahan nila lahat ng mga nag-apply. Kasi bibigyan din ho natin ng pagkakataon yung mga
mga ibang botante na nakakaalam na mayroong disqualification yung isang aplikante. Mhm. So, yung final list of voters natin ay lalabas yan most likely second week ho ng June at malalaman na rin ho natin kung ilan yung kabuuan ng botante na makakalahok comes sa November 2 Barangay SK election. Opo, from the start up to ngayon pong last day po, attorney, kamusta po ang turnout ng ating pong mga nagpa-register sa Dagupan, particularly ng mga kabataan po, yung mga first time? Yeah, actually na reach na ho natin yung target natin. In fact, since Tuesday last week at doble na yung ating average daily turnout. Dati ho before last week nag-average lang ho tayo ng 40 to 50. Pero nung last week nag-average na ho tayo ng 120. So sa tingin ko itong uling araw ang rough estimate natin baka papalo ito ng 300 to 400 pa. Opo. Pero naka-ready naman ho ang ating mga kasamahan kasi nagdagdag na ho tayo ng voter registration machines and then meron na rin hong augmentation na personnel galing ho sa aming Office of the Provincial Election Supervisor. Opo, yung medyo ngayon ay attorney, medyo nawawalan po ng pag-asa makapag-register kasi busy. Hopeful po ba na magkaroon po ng extension o talagang ngayon po ang last day po natin sa ngayon? Nako. Now, wala ho nakatakda na pagpapalawi sa voter registration. Kung matatandaan ho natin, October pa ho natin isinagawa ito. So, bali, na rin, mga, I think, 6 to 7 months na ho natin isinasagawa ito. Nagbukas ho yung aming tanggapan kahit holiday at Sabado para lamang ho mabigyan ng pagkakataon ng lahat ng nagpapareso. And in fact po, matagal na ho nagsimula yung school break. So, wala naman. Dahilan. Siguro naman, nabigyan na namin. Nabigyan na namin ng sapat na panahon yung ating mga kababayan upang makahabol sa pagpapareso. Opo, panghuli na lamang po siguro, attorney, doon po sa mga nagbabalak na sila po ay makapaglingkod sa ating pong mga kabarangay po nila at mga kabataan po nila, kailan po ang submission po dito ng filing naman ng COC? Yeah, nakatakda ho sa September 28 until October 5 yung paghahain ng Certificate of Candidacy. So, ang abiso ho natin sa mga aspirants, una, lalo na ho sa mga SK, alamin niyo ho muna kung ano yung mga qualification kasi base ho sa mga nakaraang barangay and SK elections, marami hong nakakasuhan, lalo na yung mga SK dahil ho sa maling interpretasyon doon sa edad. And ngayon, para maiwasan din ho yan, magsasagawa tayo ng tinatawag na pre-candidacy orientation. Dito lang ho yan sa lungsod ng Dagupan. So, iimbitahan ho natin ang PNP, ang BIR, and DLG. Iikot tayo sa lahat ng barangay dito sa lungsod ng Dagupan upang sa ngayon magkaroon ng widest information dissemination patungkol sa paghahain ng COC at kung ano ho yung mga rules and regulations na ipapatupad ng iba't ibang ahensya patungkol sa barangay next election. Kailan po ang target po nito, Attorney Frank? Sisimulan ho natin yan by August, siguro mga 3 weeks span. And binubuo pa lang natin kung ano ho yung mga contents doon sa nabanggit ho na orientation. Opo, But definitely, ito, multi-sectoral approach, kasama ho ang, kasama ho ang PNP, kasama ang DILG, kasama rin ho ang BIR. Ito po ba target po natin per barangay or you will going to have a single venue po to invite different aspiring po na mga leaders natin? By barangay ho ang gagawin okay. natin upang ganon meron hong mas magandang diskurso among the aspirants. Opo. Attorney, siguro apila na lang po natin sa mga medyo matitigas ang ulo at inabot pa ng last day po ngayon. Wala nang extension to eh. Sige po, pakiusap po natin po sa mga botante po natin na pumunta na ngayon dyan po sa may Nepo Mall para sa huling registration dito sa lungsod ng Dagupan City. Opo, uulitin ho natin. Ngayong araw na lamang po yung huling araw ng pagpapareso upang kayo ay makaboto sa darating na eleksyon. Dito sa lungsod ng Dagupan, ang venue lamang po natin ay nasa Nepo Mall Dagupan. So ang tatanggapin ho namin
magpaparehistro, magta-transfer, mag-a-apply for reactivation, mag-change status, at pati ho yung mga overseas absentee voter na babalik as regular voter. So magdala ho tayo ng tamang dokumento upang hindi na kayo maaabala. Ang basic lang naman po, hahanapan ho namin kayo ng ID na naka-indicate po yung present address. Now, kung hindi ho updated yung inyong address, pwede ho kayong magdala ng mga utility bills like electric bills kung sa inyo ho nakapangalan yan. Now, pakiusap po namin, pumunta ho kayo ng maaga sa Nepo Mall kasi ho, depende ho sa haba ng pila, maaari ho kaming magpatupad ng early cut-off. Kahit wala pa hong alas 5, pwede na ho kaming magpatupad yan ng early cut-off, depende ho ulit sa haba ng pila. So, habaan ho natin yung pasensya ho natin, maganda ho ang sistema ng COMELEC, nagtatagal lamang po ang registration process dahil ho sa haba ng pila. Opo, ito po. Yun lamang po. Attorney, ano po, nung alas 8 po ba? Anong oras po mag-umpisa? Well, dahil ang mall ho ay nag-open lamang ng alas 7, so kami po, ang call time namin sa COMELEC 8:30, pero magsisimula ho kaming tumanggap around 9 a.m. 9 to 5. Attorney Michael Frank Sarmiento, ang ating pong COMELEC Dagupan City Supervisor. Maraming salamat po at God bless, Attorney. Maraming salamat din po, Sir Mark. Mabuhay po kayo. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IF